Magandang hapon, kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang hapon. Hello, magandang hapon po, DJ Rocky. Magandang hapon, ma'am. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Sheikah po. Ano po ulit? Sheikah. Shake parang mango shake lang. Shake ka, ganon. Ganun Pasensya po. ka na, ma'am. Ang corny ko doon. Pinapatawa lang kita. Okay, shake ka. Ilang taon Pero ka na? natatawa po ako. Natatawa ka. O, sana. Habang buhay kang matawa. Baka mautot ka niyan, ha? Shake ka. Shake ka, ilang taon ka na? 37 po. 37. Sang lupalop ka naman galing, shake ka. Nandito po ako ngayon sa Middle East. Middle East. Alright. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa rito. Sheikah. Sheikah, 36 from Middle East. Ano ang top secret mo? Yung top secret ko po, DJ Rocky, ay may nakilala po ako sa isang dating apps po. Tas may nangyari po sa amin. May nakilala ka sa dating app at merong naganap sa inyong dalawa. Pwede bang malaman, Sheikah, kung ikaw ay lehito mong single? Legit ka ba na single? Opo. Legit po akong single. Legit. Wala pong anak. Walang anak. Okay, walang jowa, walang naging asawa, Walang tama? jowa. Wala po. Last year, lang po. Kakahiwalay. Kakahiwalay lang. Kaya nag-dating apps ka, tama? Oo. Hindi, na-try lang kasi yung mga pinsan ko gusto nilang mag-try daw ako sa dating apps. Sige, Sheikah, kwentuhan mo kami. Paano ka naman napadpad doon sa dating app na yun? At paano mo napili itong lalaking to? Masugid ba siyang manliligaw? Ano-anong klaseng relasyon ang meron kayo? Go ahead, Sheikah. Actually po, matagal na kaming nag-chat sa isang dating app po. Wait lang po, kinakabahan ako. Okay lang yan. Huwag kang magalala. Hindi ako senado, ha? Hindi ka dapat kabahan kasi wala ka sa senado ngayon, ha? Parang kinakabahan ako. Yung siguro mga February, chat na kami. Pero yung pag-chat namin, hindi siya, parang hindi siya, as in talagang everyday, ganun, tas bigla na lang nawawala, tas babalik na naman, ganun yung namin, yung chat. Tas after mga last month lang, parang bumalik ulit siya. Tas yung parang siya, everyday na siya, nag-chat kami, ganun. Nangungumusta siya, ganun. Yun po. Tapos, hindi pala last month, nung June. Nung June pala. Tapos, last month lang kami, parang first meet po namin. Oh, anong itsura niya nung makita mo siya? Gwapo po siya. Guwapo. Nako, parang pinatunog mo pa yung yung bibig mo dun Guwapo. Tapos may pagkagat ng konti sa labi, ganun ba? Opo. Pero sa picture, akala ko sa picture lang. Tapos nung nag-meet na kami, legit. Sabi ko, legit na, gwapo talaga siya. Okay. Ang tanong Akala ko sa picture. Sheikah, babae ba? Ay, babae tuloy. Pinoy ba to or ibang lahi? Pinoy po.
Ah, Pinoy, tapos pogi. Meron ba siyang Mm, kamukhang artista? pogi. Opo, Sino? meron. Si Gabo, si Coco Martin po. Kahawig ni Coco Kasi Martin. mahaba. Oo, yung sa ano ngayon ni Coco Martin, yung sa teleserye niya ngayon. Mm. Kasi mahaba yung buhok niya eh. Tas yun talaga, Hmm. moreno siya. Oo, Eh ikaw, sino namang kamukha mong artista? wala po. Wala. Pero masasabi mo bang maganda ka? May panlaban ka rin. Um, para sa akin po, oo. Aw, ewan ko lang sa kanila. Ewan ko lang sa iba, sa kanya. Siyempre, atake ka rin, Nakakahiya, Sheka. nakakahiya naman po pag sinabi kong maganda. Hindi, dapat ganun ka Oo, I confident. love myself. Oo. I love Oo. myself. You love yourself because you are worth it and you are always loved, Sheika. Okay, so Sheika, nung Yeah. nagkita kayo, anong una nyo munang ginawa? Nagbeso-beso ba kayo o nagyakapan kayo? Nag-shake hands kayo? Ay, wala po. Actually, may sasakyan po siya. Sabi niya, meet lang kami. Mhm. Tas ikot-ikot lang. Kasi nga, parang saglit lang dapat yun eh. Kasi may susunduin pa siya. Mm. Tas yun, nasa sasakyan na kami, ikot-ikot. Tas nung time na usap-usap, ganun, parang wala lang. Parang ang tagal na naming nagkita or ano, ganun lang. Tas nung ano po siya, parang nag-parking siya sa isang place. Mm. Nag Nag-park siya ng sasakyan niya sa isang place na walang tao. Pero may mga sasakyan na naka-park din. Mm. Tas yun, usap-usap muna. Tas bigla po niya akong hinalikan po. Ah, so Sheika, doon naganap ang hindi dapat maganap. Opo. Sheika, preparado ka ba doon sa pagkakataong yon? O alam mo lang lalabas kayo para kumain? Wala, hindi po. Kasi ang sabi niya, saglit lang kami magkita. Mag-meet lang kami, ganun. Kasi nga, busy kasi din siya. Mm. So, sabi ko, "Oh, sige go." Sabi ko, "Sige go." Wala naman akong ginagawa. Mm. Gabi Sheika, yun. pwede bang Sabi ko, malaman kung sige. anong work niya? Ano po siya, sa office po siya. Ah, opisina. O ikaw, ano namang trabaho mo? Opo. Sa ano po, um, sa mga bata, Ah, sa mga bata. mga Okay. bata. Oo. Okay. Wag na tayo May mga masyado bata mag-dive po doon yung kasi ano namin. Kaya ah, nga. wag na tayo masyado mag-dive doon kasi baka ma-reveal na yung true identity mo, no? Tinatago pa naman natin ang mga Kaya pangalan nga eh. ninyo, totoong pangalan ninyo sa mga alias. Okay, sige, secret nga eh, 'di ba? Kaya nga eh. Okay. Secret nga. So, Sheika, pagkatapos ng merong naganap sa inyo, kumusta? Anong feeling? Hindi ako, ewan ko, masakit. Ewan ko, basta iba siya. Hindi ko siya ma-explain, DJ Rocky. Parang hindi ko siya maano na masarap. Ewan ko, ganun. Kasi iba eh. Iba sa Masakit. lahat, ganon. Oo. Iba yung ano niya, yung forma ng ano niya. Yung, Okay. Nung tindig niya, ganon. Okay, tandaan mo, Sheika, hapon basta. na tayo ngayon ha, panghapon na tong show na ito. Kaya nga Wag mo eh. na. Wag mo na ang idetalya yung mga bagay na hindi dapat idetalya. Nakikinig yung anak kong 8 months old pa lang. Basta ganun. Okay, so Sheika, pagkatapos ng may naganap sa inyo, nasaktan ka, tapos may pakiramdam ka na hindi mo ma-explain ano, nagkaroon pa ba kayo ng communication after or it's just a one night happening or moment? Meron pa po. Nasundan pa. Nakailang beses na kayo ng labas? Nasundan. Pangalawang beses po. Nakadalawang beses na kayo. And kumusta ka, Sheika? Oo. May feelings ka na ba sa kanya? Palagay mo ba this is something serious? Magiging seryoso ba ang relasyon na meron Um, kayo? O alam mong panandalian lang to? parang hindi po. Parang wala lang, ewan ko. Yung usapan na din namin na
dapat walang ma-fall, gano'n. Sabi ko, okay, parang ayoko pa din, natatakot, may trauma pa kasi ako eh. Parang gusto ko lang mag-explore yung gano'n. Kasi natatakot pa akong mag-commit ng isang relasyon na naman. Baka saktan na naman ako, lokohin na naman po ako. Mm. So, nasa lagalag era ka, ganon, yung peg mo. Opo, opo. Actually, hindi po ako ganyan. Hindi po ako ganyan talaga. Parang Mm. ano po ako eh, yung parang iba ako ngayon. Ewan ko, hindi ako, yung parang before kasi yung mga friends ko, yung mga friends ko dito, sila pa nga push sa akin, maglandi ka kasi, hindi ka kasi marunong maglandi, gumaganon sila sa akin. Ah. Eh, hindi ako gano'n. Yung Mm. parang ngayon na-realize ko po, siguro, sige nga, try ko nga. Yung parang gano'n. Mm. So, kung dati, para kang pusa, ngayon, para ka ng Oo, higad, ganun ba yun? grabe naman sa hingad, no? Hindi, charot lang, Widorot. Pinapatawa lang kita. Hindi, pero kumbaga nagigets kita dun sa sinasabi mo, Sheikah, na kung dati, parang, Oo. alam mo yun, dalagang Pilipina, hindi ka masyadong nakikilabas sa Opo, mga kung sino-sinong gano'n. lalaki, pero ngayon, parang willing ka to Oo. explore. Kasi iba rin talaga ang nagagawa, Sheikah, Opo. ng trauma o ng sakit o Mm. pain na naramdaman natin mula sa dati nating naging karelasyon. Parang mas naging matapang Opo. tayo na sumubok sa mga bagay-bagay. Kasi kung kaya nga nating makapagbigay ng grabeng pagmamahal sa maling tao, what more sa mga tamang tao pa na dumadating sa buhay natin o sa mga taong pupwede pang dumating sa buhay natin. So, etong era na to o etong season na to ng buhay mo, malay naman natin, 'di ba? Nandun ka sa parte talaga na nag-e-explore ka, matapang ka na ibigay lang yung sarili mo dahil yun nga, parang ano pa bang mawawala sa iyo? Kaya nga eh. Mm. Kaya nga eh. Sabi ko nga, pero sinabi ko talaga yan dun sa ano, sa nakaanuhan ko, sa lalaki na, actually hindi ako ganito. Sabi Mhm. kong gano'n. Eh, parang inamin ko ba sa kanya. Mm, mm. Anong sagot Parang niya? sabi ko kasi, sabi niya, nahalata ko naman din. Sabi niya gano'n, since before pa daw nung una naming usap. Kasi Hmm. takot akong makipag-meet sa kanya nun eh. Yung Hmm. parang sinasabi ko parati, busy ako, busy ako. Kaya siguro parang nawalan siya ng Mm. gana that time na parang ano. Makipagkita Tas sa'yo. ngayon Mm. oo, kasi every time na i-invite niya ako, ayaw ko, takot ako eh. Mm. Parang ayoko. Yun gano'n yung iniisip ko. Mm. So, nung ano na, sige go. Ngayong this last month lang talaga. Mm. Okay. So, Sheikah, hanggang kailan palagay mo yung ganyang klaseng gawain mo? Or may panahon ba na palagay mo matatapos din tong ganitong season mo at magsisimula ka na ng paghahanap talaga ng taong makakasama mo habang buhay? Actually po, DJ Rocky, gusto ko nang i-stop. Parang na-realize ko na parang hindi na okay. Mhm. Yung gano'n. Mhm. Mhm. So, anong plano mo? Kailan mo hihinto? At huminto rin ang koneksyon ng ating top secret sharer. Ang sabi dito ay reconnecting. Abangan natin ang kanyang pagbabalik sa piling ng lalaking na meet niya sa dating app. Kala siguro ni Sheikah, may kausap pa siya, yung pala wala na, no? Kala niya naririnig pa siya pero salita siya ng salita pero wala nang nakakarinig sa kanya. Call disconnected. Let's just wait. Sheikah, i-shake mo ang baso.
Shake ka. Yun ba yung kapag tahimik ka lang tapos nasa isang sulok ka tapos ang daming tao, ayaw mo magsalita? Shy ka? Charot! Uy, charot! Iba pala yung humor ko pag tanghali, no? parang, parang ang sarap kong, ganun din, no? Sarili ko na to, ah. Ay, nako. Ayan na, contact unavailable. Okay, last. Hingan natin ang mensahe si Sheikah sa huling pagkakataon. Basta, ang mahalaga, nalaman natin na gusto niya nang i-stop. Akala kasi natin walang nawawala sa atin eh, pero nag-exert tayo ng effort eh. Nag-exert tayo ng enerhiya para makipagkita dun sa taong yun. Yung akala natin panandalian lang. Yung akala natin nakapagbibigay lang sa atin ng saya, sarap. Pero yung totoo, we're exerting effort. We are using time. And those things are valuable. Lahat yun may halaga. Kaya kung ibibigay mo yung sarili mo sa isang tao, make sure na yung taong yun worth it. Hindi na ito sa kung sino yung pakakasalan mo o kung sino tong ihaharap mo sa altar. Hindi. You just have to make sure na yung taong yun worth it na pag-alayan ng sarili mo. At alam mo na may nararamdaman din siya para sa'yo. Kasi ipapakita nun yung pagpapahalaga mo sa sarili mo. Sheikah, nandiyan ka pa ba? Hello, Sheikah. Hello po. Hello po. Sheikah. Sorry po, DJ Kaki. Alam mo, ang dami ko nang Opo. nasabi rito. Sorry po. Wala po yung wifi. Okay lang, at least hindi ka naman talaga tuluyang nawala. Sorry po. Okay. Sheikah, sabi mo kanina, gusto Ano mo pa? nang stop kung ano man yung namamagitan sa inyo nitong lalaking nakilala mo sa dating app. Palagay mo bakit? Opo. Opo. Ano po parang kasi siya po may asawa siya before. Sabi niya sa akin, pero hiwalay sila. Tapos may anak na din siya, 2. Same age lang po kami nitong nitong lalaking to. Pero sabi niya sa akin, parang ayaw niyang masaktan ako kasi nga po, di ko daw deserve. Pero yun na yung usapan namin na wala talaga. Ayaw ko pa din. Yung parang lang po, parang explore lang po yung sa amin dalawa. Yung ganun, yung parang enjoy lang. Hanggang ganun lang. So, Sheikah, kung sasabihin ba niya, i-level up ninyo kung ano yung meron kayo, palagay mo, gagawin mo siyang jowa? Jojowahin o totropahin? Ewan ko po. Mabait naman po siya. Mabait naman siya, actually po. Okay, Sheikah, sagutin mo yung tanong. si- Jojowahin, totropahin o lalaruin? Sige po, jojowain. Jojowain. So, kung i-offer nitong lalaking to yung ganong klaseng label sa inyo, tatanggapin mo siya bilang jowa. Tama? Opo. Sa palagay mo, sa ganitong Kaya klaseng nga- sitwasyon ninyo, sinong talo? Ako po. Kaya nga gusto ko nang parang i-stop na lang. Kasi gusto ko na ko na talagang magka-baby. Yung gano'n. Gusto ko din magka-pamilya. Yung gano'n. Nahuhulog na ba ang loob mo dito sa lalaking to, Sheikah? Hindi po. Pero minsan, namimiss ko siya. Ganun lang. Pero yung parang love, wala naman po. Parang inaano ko na kasi sa utak ko ba? Parang tinatatak ko na talaga sa utak ko na wala, ganito lang kami, ganun lang kami. Yung ganun lang. Tapos siya din naman, ganun din naman yung parang, siya rin minsan sinasabi niya, na-miss niya ako, ganun.
Hanggang Pero hanggang kailan? gano'n lang. Siguro ngayon. Actually, ano ko na talaga 'yan, DJ Rocky, na i-stop ko na. Okay, sabi mo yan, Sheikah, ha, ititigil mo na. So, meron ka bang Pero hindi mensahe? ko alam paano anong sasabihin ko sa kanya. Yun lang. Sasabihin ko ba, sasabihin ko ba sa kanya, or ayaw ko na, hindi na lang ako magpaparamdam, or hindi ko din alam. Pwede naman na magsabi ka na, I think this is not the right situation for me. I want a real relationship and I want the family. Oh, di ba? Ach, Pang achuchu, ganyan. Kasi syempre, pag ganyan alam kasi yung naman din naman eksenahan niya, ninyo, alam naman din niya po niya yun. pag ganyan kasi Ha? yung Ano eksenahan pa? ninyo, pag ganyan yung eksenahan ninyo, normally tapang-tapangan kasi yung mga babae na, kunwari wala lang sa atin, kunwari hindi tayo Kaya nga eh. masasaktan, kunwari Kaya strong, nga eh. independent woman tayo, pero deep inside talagang, Kaya, nandun yung sakit, nandun yung kaya nga. bighati na parang sana piliin mo din ako, sana ipakilala mo ako, sana hindi mo ako tinatago. Di ba may ganon? Minsan nga may time nga, pag yung bang ang tagal niyang mag-reply, naiinis na ako. Sabi ko, ay, wala akong karapatan mainis ng ganito. Parang gano'n na, sabi ko, hindi na 'to okay. Kaya nga gusto ko na lang i-stop. Mhm. Kasi baka dadating yung time na yung mahulog ako. Ayoko yung gano'n na Mm-mm. label. Mm-mm. O, sa'yo nang galing yun, ha, na wala kang karapatan, ha? Malinaw Kaya yun sa nga eh. iyo. Kasi wala naman kayong label. Ba't kasi nauuna na merong maganap kaysa dun sa label? Ewan ko ba dun, na-shock nga din ako. Bigla akong ano eh, Bakit doon? bigla niya akong Bakit hindi mo wala rin kasi tanungin yung ang sarili mo nung time na yon na parang, ay, ano kaya nangyari sa akin? Hindi kaya nagayuma ako? Sana nabudburan ako ng asin? ewan ko. Siguro na ano ko, sabi ko, siya, gwapo kasi din eh. Sa Parang bagay. na parang ay, go. Oh, Gwapo pala ka. Eh, okay. Parang marupok lang. At pag okay, pogi. pero kung ano lang, pero kung walang ano yun, ay hindi. Sampal siguro agad. Kaya tayo nababansag ang mga babae na masyado marurupok dahil sa mga kagaya Ay, mo. sorry. Pero kung sa bagay, Sheikah, 'di ba? Iba din talaga yung tama ng mga poging lalaki sa buhay natin, 'di ba? Nawala na naman si Sheikah. Sandali lang, guys. Nawala na naman siya. Nandun na kasi siya eh. Masayang-masaya na siya eh. Hello, Sheikah. Nawala ka na naman. Ay, ito na po. Ayan. Oo, yung wifi. Wala. Okay, sige, Sheikah, ganito, no? Hinga Sorry na po. lang kita ng mensahe mo para dito sa lalaking to. Hindi ko alam kung paano mo gagawin tong pagbibigay ng mensahe mo, pero kung gusto mo magpaalam dito sa lalaking ito, kung gusto mo magbigay ng parting words o anong klaseng mensahe yung gusto mo, ibato mo na ito sa kanya at malay mo nakikinig siya, 'di ba? Ano ba tawagan ninyo? Um, ah, Ano? boss lang yung tawag ko sa kanya. Eh siya, ano sa'yo? Boss. Tapos sa kanya kasi madam. Madam. Ay, boss at madam pa ang gusto. Hindi kasi, hindi kasi madam yung tawag niya. Madam kasi yung tawag niya parati sa akin eh. So, sabi ko, madam, okay, boss din yung tawag ko sa kanya. Ah, ibang klase ha. Boss, nandito na ako. Ah, Handang boss, magpagapos. pakis nga. Okay, Sheikah. Magbigay ka na ng mensahe. Akala ko ba magsa-stop ka na? Oh. Wala, joke lang naman yung DJ Rocky. Joke lang. Binabawi mo pala. Okay, sige na. Sabihin mo na yung gusto mong sabihin dito sa lalaking I-stop to. ko na nga, i-stop ko na. Go. Hindi ko alam nga. Okay. Ay, naku, boss, kung ano po, kung ay, hindi ko alam talaga anong sasabihin ko sa kanya. Hindi ko pa alam din Rocky yung sasabihin ko sa kanya. Alam mo naman, boss, na gusto ko na ko ding magka-pamilya. Ah,
alam mo naman din, gusto ko na din magka-baby. Parang gusto ko ng stop na. Kasi parang makahanap na din ako ng ng lalaki talaga na deserve na sa ko. Ewan ko. Ni Rocky. Hello? Huwag ka mag-alala, nakikinig lang ako dito sa kabila. Akala ko nawawala ka na naman po. Hindi ko talaga alam, DJ Rocky, yung sasabihin ko. Okay, gusto mo tawagan natin ngayon, Sheikah? Wag po. Ay, i-message mo pa pagkatapos nito? Oo, hindi. Oo. Oo, Makikipagkita ka i-message pa? ko na lang Oo, po. hindi. Hindi na siguro. One last time ka Okay pa? lang Oo, naman. Okay hindi. lang naman. Hindi na po. Sure Okay lang ka? siguro magkita kami. Opo, sure po ako. Promise Mhm. po. Ikandado kaya natin. Okay lang siguro. Opo, ilalak ko na naman to. Ang puso mo, ikandado natin ang puso mo. Ang puso, sa kanya, ikandado sa kanya. Ayan. Um, oo, gusto ko na talagang i-stop din Mm. talaga po, DJ Rocky. Parang Mm. na-realize ko na din po na parang hindi na ako, hindi na parang lang ako. Kasi nga, okay lang sa kanya kasi lalaki siya. Ako, babae kasi ako Mm. Tas gusto ko na din magkapamilya, Mm. gusto ko na din magka-baby. Mm. Yung ganun. Yun ang panghawakan mo, Sheikah, yung gusto mo magkaanak. At syempre, kapag nagkaanak ka, hindi madali maging isang magulang. Kung single parent yung goal Kaya, mo, hindi po madali yan. Kailangan may katuwang ka sa buhay. kaya, At dapat responsableng ama yung pipiliin mo na magiging kasama mo sa buhay. Kasi kung talagang gusto mo lang mag-donate siya ng kung ano man sa iyo, tapos bubuo lang kayo ng anak, pag-isipan mo maigi. Kasi it is actually, supposed to gusto be, din, din diba? siya. A Pero parenting. ayoko. Mm. Mm. Pero Kaya nga hopefully parang, maging maayos yung utak mo, no, Sheikah. At hopefully mabitawan mo na yung mga taong hindi naman nararapat para sa iyo kasi paano mo matatagpuan at paano ka matatagpuan ng tamang kaya tao nga para sa iyo kung nandyan ka sa isang taong hindi naman magiging tama para sa iyo, never magiging tama para sa iyo. At hindi mo dapat piliting maging kaya nga po. tama yung maling tao sa buhay mo. Masasaktan Kaya ka nga lang sa po dulo. Kaya nga gusto ko na at yung bago pa. So, ma-stop na kaysa naman magtagal pa. Tas ako masasaktan na naman, yung ganun. Tama, tama. At sana panghawakan mo yan. At At sana alalahanin mo yan, Sheikah. At alalahanin mo tong pagtawag mo sa akin ngayong hapon na ito. Ha, Sheikah? Bumalik okay po. ka. Tumawag ka Promise ulit po. pag talagang natapos na kayo nitong lalaking to, ah. Okay po, tatawagan kita, DJ Oo. Rocky. Wag mo Dapat kasing nandyan din sana si DJ Titan Jello. sayang, no? Kasi si Titan Jello nandun na sa Opo. umaga eh. Nandun na siya sa 6 Ah, o'clock ng umaga hanggang alas 9 ng umaga kasama si Nicole Yala para sa programang Tambalan na. Oh. so hindi na pala kayo kasama. Oh, hindi na kami magkasama. Hinahanap mo ba siya? Gusto mo ba siya na lang yung ireto ko sa'yo? Wala. Hindi po. Wala po. Kaya Kasi lang wala delikado lang. ka rin doon. Natutuwa lang ako sa inyong dalawa kasi pag magkasama kayo. Yung nanonood po kasi ako sa inyo eh. Oh, thank you, Sheikah. Pero mas matutuwa kami Yung at mas parang, matutuwa siyang malaman na maayos ang sitwasyon mo. inshallah po. Anyway, Sheikah, maraming salamat sa iyong pagtawag. At sa mga kabisyo nating nakatutok ngayon, maraming salamat din sa inyong pagtutok. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 12 ng tanghali. Munti ka na ako magkamali ng sasabihing oras. Alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio kasama ang Basa Princess, DJ Rocky Tera para sa programang Secret Files at Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Metro's #1 Love Radio. Basic!